What's up guys? Welcome again to my channel. And today, as promised ko last time, dahil nga kumuha tayo ng isang bagong condo, so imi-makeover natin siya. Today, ipapakita ko sa inyo ang kinalabasan ng ating munting makeover sa ating studio condo unit. Tara, let's go! 1, 2, 3, come on! So ayun guys, nakita nyo, yun yung ginawa kong mini makeover. Hindi naman talaga siyang totally na general makeover. Nilagyan ko lang ng appliances, nilagyan ko lang ng mga furnitures, nilagyan ko lang ng mga wall art designs, and nag-set lang ako ng color theme na gray, black, and white. So I hope na gustuhan nyo yung pagka-makeover ko ng aking condo unit. Para sa akin, pwede na.
Kayo nang bahalang humusga kung maganda ba yung paggagawa ko or pagka-design ko. Wala man ako masyado talagang alam sa interior designing. So sa akin, sariling ko lang siya, sariling ideas. So ngayon, oras na para humiga. So thank you for watching this video. And if nagustuhan niyo ang video na to, pwede niyo siyang i-like, pwede mo rin siyang i-share. And syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel for more videos, for more condo makeovers, for more condo tours, for more property tours. So thank you again guys for watching. My name is Hill and I'll be seeing you on the next one.